Sorry, miss. I'm not interested. Ito ang mga salitang hinding-hindi malilimutan ni Chloe. At talagang pinag-init ang ulo niya. Naghahanap kasi talaga silang magkakaibigan nung pwedeng maging asawa nila. That time, sumama naman agad si Chloe. Nagpunta sila sa isang bar at habang tumitingin sa paligid, nakakita siya ng isang lalaking sobrang gwapo. At agad naman itong naupo malapit sa upuan niya. Kaya lang, yun nga, nainis na nga siya sa mga salitang parang pinagmumukha siyang bayarang babae. At dahil doon, isang sampal ang binigay niya dito. Sa ganda niyang yun, napagkamalan siyang pick-up girl. Nakatikim ng katarayan niya ang lalaki. Naginantihan naman ito ng maring halik. Nag-walk out siya sa bar na sinusumpa ito, pero nakatakda palang mag-cross sa mga landas nila ng lalaki. Natuklasan ni Chloe na ito pala si Ben Apolinar, ang bago niyang kliyente. Ano ang gagawin niya para mabura ang maling ginawa niya noon? Nilait pa niya ang buong kumpanya nito dahil sa pagkaka-stuck nila sa elevator? Hello mga ka-MV! Isang love story muli ang ibabahagi namin sa inyo na sana may isang aral o inspirasyon na manatili sa inyong mga puso. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button at bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Palakad-lakad si Chloe Bell Soriano o mas kilala sa tawag ng kaibigan na Chloe sa sala ng kanilang apartment ng kaibigang si Dionisio o mas kilala din sa tawag na Dindo. Kagat-kagat din ni Chloe ang kuko sa kanyang kanang hinlalaki. Nag-isip kasi si Chloe ng paraan para mawala ang sumpa ng matandang mangkukulam sa kanilang magkakaibigan nang iprank nila ang baklita na kaklase nila noong high school na si Francie Maranan Jr., mas kilala din sa tawag na Franz. Noong una binaliwala na lang nilang magkakaibigan ang sumpang yun, inisip lang nila na baliw lang talaga matandang babae o hindi kaya ay wala lang itong magawa sa buhay o hindi kaya nakikiuso lang din ito sa April Fool's Day. Tulad na lang ng ginawa nila sa kasal ni Franz at sa babaeng pakakasalan sana nito nung araw na yon. Pero sa pagkakataong ito ay mukhang hindi na nila mababaliwala ang sumpa dahil sa kamalasang nangyayari sa mga kaibigan niya. Mukhang umiepekto na ang sumpa ng mangkukulam sa kanila magkakaibigan. Unang nakalasap ng sumpa si Queenie, nakipag-break na rito ang matagal na nitong boyfriend. Sumunod na nakalasap ng kamalasan ay si Maki, nabalitaan niyang nasagasaan ng kapatid nitong si Gary. Mabuti na lang at hindi naman masyadong malala ang pinsalang natamo ng kapatid ni Maki. At si Sarah naman, biglang nawala ng trabaho at ngayon ay dakilang tambay na. At alam din ni Chloe na hinahabol na rin ng malas si Nadindo at Rafi. Nalalasap na ng mga kaibigan niya ang bagsik ng sumpa. Kaya ngayon natatakot na rin si Chloe. Natatakot na siya para sa sarili na baka siya na ang sumunod na makalasap ng bagsik ng sumpa. Pero bago ang lahat ng yun, ay kailangan na ni Chloe na unahan ang sumpa. Kahit papano naman, may alam na sila kung paano kokontrahin ang sumpa. Kasama niya sina Rafi, Queenie, Maki at Dindo kanina na kumonsulta sa isang manghuhula para humingi ng payo kung ano ang mabisang paraan para kontrahin ang sumpa. Hindi sumama sa kanila si Sarah dahil natatakot daw itong marinig kung anong sasabihin ng manghuhula sa kanila. At ang sabi ni Aling manghuhula sa kanila ay ang mabisang paraan daw para kontrahin ang sumpa. Kinakailangan nilang maikasal bago sumapit ang supermoon. Sakramento daw ng kasal ang sinira nila kaya tanging sakramento din daw ang makakakontra sa sumpa. At may 3 buwan pa sila para mahanap ang lalaki na makakaputol sa sumpa. Pero ang tanong ni Chloe, saan naman siya maghahanap ng lalaking pwede niyang maging asawa sa loob ng 3 buwan? Wala naman kasi siyang boyfriend. Sa kanilang 6 na magkakaibigan, siya ang pinakamaganda perong tanging siya lang din ang hindi pa nakakaranas na magkaroon ng boyfriend. Marami namang maliligaw si Chloe pero kahit isa sa mga ito, wala siyang magustuhan. Can you please stop walking, Chloe? Nahihilo ko sa kakalakad mo eh. Sita sa kanya ni Dindo. Matalik na kaibigan ni Chloe si Dindo. High school pa lang sila at kaklase na niya ito. Maliban kay Dindo ay matalik din niyang kaibigan sina Sarah, Maki, Queenie at si Rafi. Pero sa lahat ng kaibigan niya ay kay Dindo at Rafi siya close. Umiling-iling si Chloe. I can't! Sabi niya habang patuloy pa rin siya sa paglalakad. Hindi kasi siya mapakali hanggat hindi pa siya nakakaisip ng paraan para maputol ang sumpang iginawad sa kanila ng matandang mangkukulam. Dahil sa kasalanan ginawa nila sa
pangge-gate crush nila sa maling kasal. At sa pangge-great crush nilang yun, nasumpa pa sila ng walang kamalay-malay. At hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa isipan ni Chloe ang sinabi ng matanda sa kanilang magkakaibigan noong araw na yun. Mga kampot kayo ng dilim dahil sa ginawa niyo paparasahan kayo ng langit. Hindi na kayo kailanman liligaya. Lalayuan kayo ng swerte at hahabulin kayo ng malas. Mga kampot kayo ng dilim. Biglang nakaramdam ng pangingilabot si Chloe nang maalala niya ang binitawang sumpa ng mangkukulam. Ayaw maparusahan ni Chloe ng langit. Ayaw niyang layuan siya ng swerte at lalong-lalo na ayaw niyang habulin siya ng malas. Kaya kailangan na rin niyang kumilos. Kailangan na rin niyang maghanap ng lalaki mapapang-asawa bago sumapit ang supermoon. Dahil kung hindi siya makakahanap ng lalaking puputol sa sumpa ay bye-bye happiness na para kay Chloe at hello loneliness na. Dahil tatanda na siyang dalaga. Tatanda siyang mag-isa. Kagat labing sumulyap si Chloe kay Dindo na ngayon ay abala sa pagpipindot sa hawak nitong cellphone habang nakaupo ito sa mahabang sofa sa kanilang sala. Lumapit siya sa kaibigan at umupo sa tabi nito. Kinalabit niya si Dindo para makuha niya ang atensyon nito. Sagutin ko na lang kaya ang isa sa mga manliligaw ko, Dindo, sa tingin mo? Tanong niya rito nang bumaling ito sa kanya. Sino kaya kina Gino, Adi at Omar ang sasagutin ko? Siguro naman kapag sinagot ko ang isa sa kanila ay eventually mamalhin ko na siya. Hindi ba sabi nila natuturoan daw ang pagmamahal? Sabi niya sa kaibigan habang nanlalaki ang mga mata. Ang mga lalaking binanggit ni Chloe kay Dindo ay ang mga lalaking matiyagang nanligaw sa kanya sa kabila ng pambabasted niya sa mga ito. Ang mga ito lang ang hindi sumuko sa kanya at nagpatuloy pa rin sa panliligaw. Nasabi niya kay Dindo ang mga yon dahil naisip niya na kapag binigyan niya ng atensyon o pagkakataon ng isa sa mga ito at kapag nakilala niya ng lubusan ang mga ito ay baka may posibilidad na ma-develop siya in the process. Hindi kasi makapasok ang mga ito sa puso at buhay ni Chloe dahil hindi niya hinahayaan ang mga ito. Baka kapag may isa siyang binigyan ng pagkakataon, baka sakaling may magustuhan din siya. Pero ang tanong, sino sa tatlo ang deserving para sa kanya? Ang hirap na mamamili. Seriously, Chloe? Nakataas ang isang kilay na tanong ni Dindo. Mababakas din sa mga mata nito ang amusement. Yes, I'm serious. Nakangusong wika niya. Seryoso talaga si Chloe sa sinabi dahil nakasalalay dito ang kanyang kaligayahan at kinabukasan. So, sino sa tatlong bibigyan ko ng pag-asa? Tuluyang ibinaba ni Dindo ang hawak na cellphone sa mesa at humarap sa kanya. Let me think for a while. Sabi ni Dindo, himas-himas din ito ang baba. Tanggalin mo sa listahan si Gino dahil playboy yun. Masugid mo nga manliligaw pero hindi lang naman ikaw ang nililigawan niya. Dalawa kayo. Tama ang kaibigan sa sinabi. Hindi lang pala siyang nililigawan ni Gino. Alam nila yon dahil minsan nakita nila si Gino na may kasamang ibang babae sa isang restaurant kung saan sila kumakain ni Dindo. Noong una, akala nila kapatid, kaibigan o kapamilya lang ng lalaki ang kasama nito. Pero nung umalis si Gino para pumunta siguro sa comfort room, ay hindi niya napigilan si Dindo na lumapit sa gawin ng babae. Naiwan naman siya sa mesa habang pinagmamasdan ng kaibigan na nakikipag-usap sa babae. Nang matapos itong makipag-usap, umiiling si Dindo na bumalik sa mesa nila. At doon niya nalaman na hindi pala kaibigan, kapatid o kapamilya ni Gino ang kasama nitong babae. Nililigawan din pala nito ang babaeng yun. Mabuti na lang at binastad niya ito nung una pa lang at hindi siya nagpadala sa mga pambobola ng binata sa matatamis nitong salita. Kaya di naman, wala kang future doon. Graduate nga ng college pero hanggang ngayon dakilang tambay pa rin. Hanggang ngayon umaasa pa rin sa mga magulang. Si Omar, oo, gwapo siya at may magandang trabaho, but dah, sabi ni Dindo sabay tirik ng mga mata ng bakla. Nakaka-turn off ang apelido niya. Imagine kapag siya ang pangasawa mo. Tatawagin ka nilang Mrs. Chloe Bayukot. Habang sinasabi ni Dindo ang mga yon, ay nanlalaki ang mga mata nito. Kulang na lang eh. Tawagin ka nilang Chloe Bantot. Dagdag pa na wika nito. Natawa ng malakas si Chloe sa sinabing yon ng kaibigan. Sa sandaling yon, biglang nawala sa kanyang isipan ang problemang kinakaharap dahil kay Dindo. Sinalubong sina Chloe at Dindo ng maingay na tugtugin pagkapasok nilang dalawa sa isang sikat na bar. Pagka-uwi ng apartment galing sa trabaho, agad siyang niyaya ni Dindo na lumabas. Tumanggi si Chloe nung una. Sinabi niya kay Dindo na
May kailangan siyang tapusin na trabaho. Isang interior designer si Chloe sa isang malaking sikat na interior home design sa bansa, Ang Designs. At isa siya sa magaling na interior designer ng sasabing kumpanya. Pero nagbago ang isip ni Chloe nang marinig niya kay Dindo ang dahilan kung bakit siya nito niyaya na magpunta ng bar. Niyaya siya ni Dindo na magpunta sa isang bar para mag-boy hunting. Lihim na lang na napangiti si Chloe. Alam din naman niya, simula noong makaranas na kamalasan ng mga kaibigan, ay naghahanap na rin ang mga ito ng solusyon sa problema. Naghahanap na ang mga kaibigan ng lalaking makakapagkontra sa sumpa. Kaya hindi din sila magpapahuli ni Dindo. Kailangan na rin nilang maghanap ng lalaking mapapang-asawa hanggang sa hindi pa nila mahahanap yung matandang sumumpa sa kanila. At nangako din ang baklitang presidente nila na si Franz na tutulong ito sa paghahanap sa matanda para humingi rin ng tawad. At tama lang naman na tulungan sila ng baklita. Dahil unang-una, ito naman talaga may kasalanan ng lahat. Dahil kung hindi lang ito nakiuso sa April Fool's Day Di sana wala silang pinoproblema. Nako, sa sandaling yun gusto niyang puntahan sa bahay nito si Franz at kalbuhin ang lahat ng buhok na pwedeng makalbo rito. Pasalamat nga ito at hindi niya kinalbo ito nung magkita-kita silang lahat sa kondo ni Rafi para pag-usapan ang tungkol sa sumpa. Mabuti na lang at napigilan niyang sarili. Dahil kung hindi, baka nakasuot na ito ngayon ng wig. Napatili si Chloe sa isipan. Let's go, Chloe! Maya-maya iyakag sa kanya ni Dindo. Sinundan naman niya ang kaibigan na magsimula na itong maglakad patungo sa counter ng bar. To Margarita, please! Nakangiting wika ni Dindo sa bartender nang makaupo ito sa stool sa harap ng counter. Umupo din si Chloe sa stool katabi ni Dindo. Right away, ma'am! Nakangiting wika din ng bartender sa bakla. Hindi naman nagtagal ay binigay na sa kanila ng bartender ang inorder ni Dindo na Margarita. Thanks! Pasalamat ni Dindo sa lalaki bago siya nito sinulyapan. Here, drink this. Wika ni Dindo, sabay lapag ng basa sa harap niya. Alam mo naman na hindi ako umiinom ng alak, sabi niya sa kaibigan. Inumin mo yan para lumakas ang loob mo. Para lang yan, energy drink, sabi nito sabay kindat sa kanya. Maya-maya ay napapikit si Chloe ng mga mata nang may pumasok sa kanyang isipan. Isang alaala mula sa nakaraan. Ganit ka rin, Chloe Bell. Dahil hindi mo ako tinulungan, magbabayad ka. Habang buhay ka ng panghihinaan ng loob dahil hindi mo kayang tumayo sa sarili mong paninindigan. Magiging ganyan ka na. Mabubuhay kang pipi. Bumalik yun sa isipan ni Chloe na sinabi ng dati nilang kaklase nung high school na si Josa. Mabilis na nagmulat ng mga mata si Chloe nang maalala yon. Ilang taon nang lumipas pero nakatatak pa rin sa kanyang isipan ang mga sinabi ni Josa sa kanilang magkakaibigan. Pagkatapos nila itong bawian sa mga kasalanang ginawa nito sa kanilang magkakaibigan. Isa-isa kasi silang sinumpa ni Josa at lahat ng sumpang iginawa nito sa kanila ay nagkatotoo. Naputo lang ang sumpa nung humingi sila ng tawag rito at nung patawarin sila nito. At kung kailan naman natapos ang problema kinaharap nila Chloe noon, ay may panibagong problema na naman silang kinakaharap ngayon. And this time, kailangan na nilang kumilos sa magkakaibigan hanggang sa hindi pa nila nahahanap ang matandang sumumpa sa kanila. Nagtulong-tulong na nga sila magkakaibigan na hanapin ang matanda, pero hindi nila alam kung saan bundok ito nagkukuta. Nagpakawala na lang ng malalim na buntong hininga si Chloe, at mula sa gilid ng kanyang mata, ay nakita niya ang kaibigang si Dindo na ininom ang laman ng basong hawak nito. Samantalang siya nananatiling nakatitig sa hawak at inamoy-amoy lang niya yun. Iniinom yan, hindi tinitingnan at inaamoy, sabi ni Dindo maya-maya. He? Sabi ni Chloe kay Dindo sabay lagok ng laman ng basong hawak. Napaubos si Chloe nang maramdaman niya ang mainit na likidong dumaloy sa kanyang lalamunan nang ininom niya ang alak. Are you alright, Chloe? Tanong sa kanya ni Dindo. Hindi niya maiwasan ang mulagatan ng kaibigan dahil mababakas sa boses nito ang pang-aasar sa halit na pag-alala. Try mo nga uminom ng muriatic acid, Dindo. At kapag natumba ka at bumubula na ang bibig mo, tatanungin din kita ng ganito. Tumikim siya saka nagpatuloy sa pagsasalita. Dindo, are you alright? Sarkastikong wika niya sa kaibigan. Nanlalaki din ang mga mata niya at ang bruha sa halip na sumagot, tinawanan lang siya. Pikon ka talaga. Chloe just rolled her eyes. Okay, let's change the topic and let's go back to our mission.
Maya-maya ay wika ni Dindo nang mahimasmasan nito sa pagtawa. Sumeryoso na rin ang ekspresyon ng mukha nito sa sandaling yun. Let's start boy searching, wika ni Dindo kasabay ng paglibot ng tingin sa kabuuan ng bar. Ginaya din ni Chloe ang ginawa ng kaibigan. Inilibot din niya ang tingin sa kabuuan ng bar. At unang lalaking nakita ng mata ni Chloe ay parang kapre kung magbuga ng usok sa hinihit-hit nitong sigarilyo. Napangiwi si Chloe. Ang pinaka-aayaw pa naman niya sa isang lalaki yung naninigarilyo. Ayaw niyang makipaghalikan sa isang lalaking amoy sigarilyo. Baka hindi pa naglalapat ang mga labi nila. Baka masuka na siya. Nang inalis ni Chloe ang tingin sa kapre na yon, nakita naman niya ang isang lalaking puno ng tattoo ang braso. At sigurado si Chloe na hindi lang sa braso may tattoo ang lalaki. Buong katawan nito. Para itong takas sa bilangguan at ayaw niyang mapangasawa ang isang ex-convict. Iiling-iling na lang si Chloe. Mukhang hindi yun ang tamang lugar para makahanap sila ng solusyon sa pinoproblema nila. Dahil hindi pasok sa taste ni Chloe ang mga lalaking nakikita ng mata niya sa sandaling yun. Mamimili na lang siya sa tatlong masugid niyang maliligaw kung sino ang sasagutin niya sa mga ito. Iikot na sana ni Chloe ang stool na kinauupuan paharap sa counter nang mahagip ng tingin niya ang isang lalaking kakapasok lang sa naturang bar. The guy walks towards her direction. He was wearing a black V-neck shirt and blue jeans. Parang isang modelo ang lalaki habang naglalakad dito. And Chloe couldn't take her eyes off him. Diretso lang naman ang tingin ng lalaki sa harapan nito. Tila wala itong pakialam sa nakapaligid na rito. Nanatili lamang nakatitig si Chloe sa lalaki habang naglalakad. Hindi niya maipaliwanag sa sarili kung bakit hindi niya maalis ang tingin sa lalaki. Tila kasi may kakaiba sa orang taglay nito. At aaminin ni Chloe na pasok sa taste niyang lalaki. Lihim na napangiti si Chloe sa iniisip. Maya-maya, nahigit ni Chloe ang hininga nang umupo ang lalaki sa bakanting stool sa tabi niya. Ngayon ay kitang-kita niyang mabuti ang itsura ng lalaki. Kahit kalahati lang ng mukha nito ang nakikita niya. And she had to admit that the guy sitting beside her was freaking handsome. Handsome that she couldn't take her eyes off him. Ang tangos-tangos din ang ilong ng lalaki. At yung labi nito mapupula. May tumutubong stubbles din ang lalaki sa gilid ng pisngi nito. Pero sa halip na makabawas sa kabapuhan ng lalaki, ay nakadagdag pa yun rito. Shucks, he looks so hot and he smells so good too. One scotch please. Magaspang nawika ng lalaki sa bartender. Nang binigay ng bartender ang in-order nitong scotch, ay inisang lagok lang na lalaki yun. Muling humingi ng scotch ang lalaki sa bartender. And then Chloe held her breath when the guy glanced at her while holding his glass. Seryoso ang mukha ng lalaki habang nakatingin sa kanya. Maya-maya ay napakurap-kurap siya nang magsalita ang lalaking kaharap. I'm sorry miss, but I'm not interested. Sad ng lalaki sabay alis ng tingin sa kanya at muli nitong pinagtuunan ng atensyon ang hawak nitong baso. I'm sorry miss, but I'm not interested. Paulit-ulit na nagpe-play sa isipan ni Chloe ang mga salitang binitawan ng gwapong lalaki sa kanya. What the? Nanlaki ang mga mata ni Chloe nang mag-sink in sa kanyang isipan kung anong ibig sabihin ng lalaki. Napagkamalan pa siya ng gwapong lalaki na isang pick-up girl. Oo, nagpunta sila sa lugar na yon para maghanap ng lalaking makakatulong sa kanila para makontrang sumpa. Pero hindi siya makapaniwala na ganun ang iisipin ng lalaki sa kanya. Mukha ba siyang babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw? Excuse me, mister. What did you say? Nakakunat ang noo na tanong niya sa lalaki, muli itong sumaliyap sa kanya. You heard me right, miss? Malamig ang boses na wika ng lalaki. Loko! Mahinang wika niya. Bigla din nag-init ang ulo niya sa sandaling yun. Tama nga ang kasabihan na nobody's perfect. Dahil hindi lahat ng tao ay perpekto. Tulad ng lalaking kaharap niya, gwapo itong saang-anggulo. Pero mas magaspang pa sa sandpaper ang ugali nito. Bigla tuloy na turn off si Chloe sa lalaki. What? Tanong na lalaki. You heard me right, mister? Wika niya na nakataas ang isang kilay. Ginaya din niya ang sinabi at ang paraan ng pagkakasabi ng lalaki sa kanya kanina. Tuluyang inikot ng lalaki ang stool na kinakaupuan nito paharap sa kanya. And he'll look at her intently. Tila nalulunod naman si Chloe sa tingin ng lalaki sa sandaling yun. I'll give you what you want from me, miss. Hindi pa nagsisink in sa utak ni Chloe ang sinabi ng lalaki. Nang kabigin siya nito, bigla sa mukha at walang pasabing hinalikan siya nito ng mariin sa labi.
Dahil sa sobrang gulat, napaawang ang labi niya. Dahilan para mas lalong mapailalim ng lalaki ang halik na pinagkaloob nito sa kanya. Oh my God! Narinig ni Chloe na tili ng kaibigan sa kanyang tabi at sa sandaling yun, doon lang nahimasmasan si Chloe. At handa na sana siyang itulak ang lalaki nang bigla nitong pinakawala ng labi niya. Not bad. Nakangising wika nito dahilan para umangat ang kamay niya patungo sa mukha nito. Sira ulo ka! Sigaw na mura ni Chloe sa binata sa nanlalaking mga mata. Pagkatapos niya itong bigwasan ng isang malakas na suntok sa mukha. Sino nga kaya ang lalaking nakilala niya sa bar? May kaugnayan kaya ito sa magiging buhay niya?